Sanding ka man niya Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. Mga ambahan mo na makalingaw sa tanan. Bata ka man o di ko lang makilap sa mga disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. Adinalain sa tanan. DMC at Radio FM, your music, your choice, your station. The official net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan, nululupot sa pagpamati sa number one net Radio FM sa among nga duhan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian, ang number one nga net Radio FM sa amon dughan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM, the pride of Tumangas. Sa atong mga dughan sila ang number one. Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. DMC Net Radio FM, the pride of Tumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Sanding ka man niya parati sang kalibutan. Kami inyo gid mapanatian. Mga ambahan mo na makalingaw gid sa tanan. Bata ka man o di ko lang makilap sa mga disco. Sigurado gid na ikaw malingaw sa mga sonata nga ila ginapatugal. Kakaibagin na lain sa tanan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan, nululupot sa pagpamati sa number one net Radio FM sa among nga dughan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian, ang number one nga net Radio FM sa amon dughan. DMC Net Radio FM, your music, your choice, your station. The official net Radio FM, Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM, ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM, the pride of Tumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. Sa aton mga dughan sila ang number one. Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. Sanding ka man niya parati sang kalibutan. Kami inyo gid mapanatian. Mga ambahan mo na makalingaw sa Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. Makilap sa
Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 7:12 na sa gabi. Sa mga sulatan nga Okay, sagit kamayan nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. ipaginala. Okay, mga sa ato maglingaw-lingaw sa buong nga gabi sa aton nga program. This is DMC Net Radio FM Choice Dance Party Mixes. official net radio. Punta mga kita maglingaw-lingaw, magatawa-hataw sa buong nga gabi nga medyo maulanon. Okay, kundi maka mga party sa buong sang Dumangas, ala pa kamo sa mga ula-ula. Paborito ko nga pamati. Okay, nalangan kay nag-ulan. Dali na kita. So halong-halong gid no sa pagpuli karon kay medyo madanlong ang dalan. One net radio. Pero may natutandaan nga during rainy seasons, Manami okay, road are just like women, they are slippery when wet. na programa nga In short, ang kunting ululan kuno ang dalan daw mga babae matian. Ang nga mga madanlog. Tod man na gwapa Everly amon du. Tulones Piña Florida. Tod man ang mga kun gaulan madanlog ang mga babae. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Dumangas sa 45 ka mga barangays nga naga-muni-muni, naga-silent monitor. Okay, ang iban uli na makatamwa. Pero kung kayo sa live ko or sa replay sa akong nga live, no kadamot dyan po sang views, but silingon nga, may nagatanaw pa bisan replay na lang, no? Net radio. Okay, sa mga 45 ka mga barangays, mga suki naton sa mga iban nga party sa Dumangas, no? Sa nga may mga internet ra, so pwede ka mo siyempre makatamwa kag makapamati sa aton nga Facebook Live. Makiay kita sa mga gabi no, sa mga mahilig mag TikTok Pride of the kag kiay sang ilang mga buli no magaling ang mga program nga para gid sa inyo no. Sa mga suki man nato sa bilog nga Iloilo. Okay, sa mga remix maker nga diri sa Western Visayas labi sa mga members sang Panay Mix DJs. Sa gid ka might add nga gabi sa inyo tanan no, puro mga remix ang aton i-play sa mga gabi. Hanon na makalingaw gitsa. Nga para mag-enjoy kita sa mga gabi kag maglingaw-lingaw samtang kamo dira nag timo-timo sa inyong mga panyapon. Disco. O kung nag-ula-ula ka mo dira, no? So, tagaan mo sa mga suwabi nga mga background music. Tanga ila. Okay, mga suki man nato sa bilog ng Pilipinas, no? Sa iban nga parts ng Pilipinas nga malabutan sa aton nga Net radio. webcast, no? Kag sa bilog ka kalibutan, siyempre kay ara kita sa Facebook Live. Sa mga suki nato sa abroad, like sa may Kingdom of Saudi Arabia. FM. Sa Taiwan, arada si Pretty Champion C. No, si parente ko Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Okay, si Roger Duran sa may Saudi siyempre, no? Ganidali na. Okay, so magkikita kayo magataw-hataw sa mga gabi, no? So pwede niyo ma-share ako nga live, no? Kaya wala man sang bayad ang share. Radio FM. Sa Okay, base may ara ka mo mga celebration sa mga gabi nga gusto ipatamyaw, like birthdays, bunyag, no? Lubong. Pati lubong tapos naging lubong. Okay, so bunyag lang. So bunyag, so kasal, mga debut, mga anniversary. FM. No, hindi ka mo yung magpalawag sang lubong iba si bala buhi pa palawag nyo kag madalahig pa ko. May mga tao na daan yung mga kulukoy bla. Station. Buhi pa gani kinapalawag na ipalubong no. So wala kita sa lubong ha. So ang mga celebration nga pwede lang gid malawag naton. Das Mix Club Ang para lang gid sa mga buhi no, sa mga bunyag, mga birthdays, Radio. okay, mga anniversary no, sa mga nagbulagay na dira. Kaya gusto siyempre mabalaan sang mabalaan nga malibre na kamo subong nga gabi. Pride of the So just drop it in our comment section kag ako mahala maglawag para sa inyo na. number one. Samtang hindi makalagaw kay nagaulan no. So stay put lang sa inyong mga balay kag mag pulupungko no balang ko sa mga nagapungko ka mo. Net Radio FM. Nagapungko, nagauyat sang cellphone kag nagayuhom-yuhom no. So di ba paktan ko? Okay, so acknowledge ko nag-share sa inyong reaction sa akong Facebook Live no. So si Regally Agan sa may Antique, salamat gid sa pag-donate sa imong heart. Also si Pibos Dumagin dira sa may Barangay Hardin Dumanga, salamat gid sa pag-share sa imong heart also. Kag siyempre si Kagawad RC Rolinding Lasa nga upod kami kainan nagigop-higop sang swabe nga kaldo sang single and double sa may Busilak. So kayo na medyo maluyang ako nga tuhod. Sakto gyud man hambal sa ads bilang nagigop lang siya sang sabaw sang single and double. Ang iyang tuhod nagbaskog. Pwede ka magpati so tingin niyo magigop dito sa may single and double. No, open sila ba sa aga no? Salamat gid of course si Sir Apang dira sa may Bakay Elementary School. Nag-donate man sa iyang heart. Also si paring Noy Pidi Piasta dira sa may
sa may Barangay Bakong Dumangas. Salamat gid pre sa pag-donate sa reaction. Also si Lia de la Puerta. I don't know kung din mo si Lia de la Puerta. Kagang una ko ginakita kayo nang nagtamo si Merlan J. Di Mawalo sa may Barangay Talosan Dumangas. Okay, regards sa mo dang daddy, no? Sa kay former kagawad Ramer Di Mawalo. Okay, so salamat sa pag-share sa inyong reaction. Kag sa nag-share man sa ako niya Facebook Live, acknowledge ko na lang si, of course, si paring si bro, si kagawad Rolling Ding Lasa. Kag si Merlan J. Di Mawalo. Okay, salamat din sa pag-share. Sa mga wala pa naka-share, so pwede ma-share ang ako niya Facebook Live, no? Wala man ang problema kay hindi man i-monetize. Hindi ba ko magambang basta yung mga warta ko na wala. So lingaw-lingaw lang kita. So hindi ako monetize sa Facebook. So malingaw-lingaw kita sa mga gabi. Okay, acknowledge ko man nag-send nila mga greetings sa mga gabi. Okay, from Kagawad RC Rolling Ding Lasa. Now, good PM sir. Okay, please an evening manasi mo. Doon sa may Barangay Managit Dumangas. So, regards sa mga family circle. Okay, so ang aton nga plano nga taniman tikwi-tikwi. Daso na lang guro mag-birthday si Bro Richard. Kailang ala ko makagawa sa mga adlaw kay nagaulan-ulan. So, ambal sa ako nga doktor, hindi ako anay ko na magpa-ulan-ulan. Okay, basi madalaman na akong inabatyag. So, daso lang hindi ako pwede na mabaulan sa bunga gabi. Ilabi na basi mabasa ang akon nga puwak sa mabugdaw nga tikwe. Okay, si Guapa Everly dra sa may okay, sa may Akwit Barutak Nuibo Iloilo. Good evening master, shout out lang da. Okay, shout out ng bongga-bongga sa pinakagwapa dra sa may Barangay Akwit Barutak Nuibo Iloilo. Ang nag-iisang pinaka-sexy, ang iyang hawak 16 or 16. Si Everly Tolones Piña, Florida. Okay, kumusta na dagwa pa? Nakapamapanyapon na? Okay, pero may ko na siya makita. Nag-post, kung kasi nag-imot-imot. Madamang ginapabati-batian. Okay, so mga problema kung kaysa, no? Amo gina may mga problema kita. Reminder lang, mga problema nato, hindi nato pag-ibutan sa Facebook. Kaya ang Facebook, hindi makabulig sa problema. The best thing mo nato sa ato problema, at tubangon natin kapangitaan sa solusyon. Pero wala ko nagambang may problema si Everly. Basta nag-imot-imot siya kung kaisa. Amo nga mga posing yung permilang guwapa. Siyempre wala problema. Di ba, Everly? Oy, shoutout kali kay Katubang John. Dres sa may Bakay Housing. Doon lang makita nga dua. Doon nalipat ako sa itsura ni Katubang John. Donoso Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kaya pag birthday niya, wala man siya nagpakita, no? Ginagad ko siya, wala man. Basta may ginapalagyuan guro. Okay, si Pibos Dumagen, no? Dala sa may Barangay Hardin Dumangas, no? Sa nagapangkayo dala sa mga salakyan. So, basi gabayin yung salakyan. Dala lang sa may Dumagen compound. Kag sigurado yung salakyan, good as brand new sa pagpuli, no? Dala mga swabe nga man kayo. Pero kung gusto niyo gubon, dalo niyo di sa akot kaya kung bala maguba. Okay, si sir, good evening. Pwede ka pa-shoutout sa Team Birador. Okay, shoutout ng bongga-bongga. Okay, ka sa Team Birador, no? Arada si Pibos Dumagen. Si Arnel De Vera, kag siyempre ang pinakagwapa man dala nga si ang ex-girlfriend ni Arnel, no? Si Nuba Piña De Vera. Okay, salamat sa pagtamo kapag support sa akin ng Facebook Live. Okay, ari mga idol kong DJ sang Short FM 101.5 nga si Mama Doms. Okay, basi may time, basi makaprograma din si Mama Doms. No? Welcome dali ang mga DJ nga gusto mag-program. Okay, pwede ka ka-program. Wala bayad, dala lang kang pamahaw. Siyempre, samtang nagatulog ko sa inyo, dapat may pamahaw ako, no? Para hindi ko masubuan. Hello sir. Okay, hello man na si Mama Doms. So, nalipat na ko Mama Doms sa itsura mo. Huwag ka naman ito kapakita sa akon. Sige, may tempo, mabanding-banding kita. Okay, from paring Noy Pidi Fiesta, good evening sir. Pa-shoutout lang kay Nining Morina Barolo de Aros. Kay Tuto Beans. Salamat, gid. Okay, so salamat man paring Noy Pidi Fiesta sa may Barangay Bakong Dumangas. Regards sa mga family circle. Kag siyempre, sa aton nga kumpare nga si Boyet Militar. For sure, nag-silent monitor man sa subon, no? Okay, may chimpo malaga ko na sa inyo,
Okay, si pinakagwapa man dala sa may barangay Managi Tumangas nga si Maripusang yang call sign sa DRC, Dumangas United Radio Communicators. Okay, si Julie Villesa. Good evening, sir. DJ Shugan. Okay, please evening mo na si Imo Maripusa. Amon siya ang nagalupad-lupad sa mga bulak para magsinghot sa mga sa mga duga sa mga bulak, no? I don't know kung nagasinghot ka man sang duga sa mga lalaki. Tati joke ka. Basta mga bulak lang. Okay, from paring ni Pilipista, kagabi prebek, kainom ko. Okay, kainom niya ko nung kagabi si paring Boyet Militar. Sa munang namin sa inyo, inom ka mo, wala ka mga panghagad. Nga sa kalapit lang katuan sa bakong, simentado ang dalan. Tapos ang service corridor. So, po sa inyo katuan. Okay, may chimpo Okay, sikat mga remix maker sa may Western Visayas ng member man sang Balasan Mix Club DJs, no? Si DJ Sarge. Ang sikat ng remix maker dira, no? Oy, by the way, DJ Sarge, plano kami mag-road trip dira sa Balasan, no? Basi within this month, no, ma-chat lang sa imo para makakinita, makita dira. Okay, kaya may mga grupo kami dira sa Balasan. Member sa grupo naman sa may All-Star Riders na Mangas. So, basi makalagaw kami dira sa imo, o sa inyo, hindi lang sa imo, kundi sa inyo. Okay, so ma-PM na ako sa imo para makita-kita man tanga duwa, no? Kahit idugay na talaga nag-chat-chat, pero may patakita eh. Okay, para ma-familiar taman ng mga tsura na ito, bisan paano. Okay, si Kyle Duromal, sir, good evening. Pwede ka pa shoutout kay Merlan J. Di Mawalo. Okay, ito na si Merlan J. Di Mawalo. Shoutout ng bongga-bongga kay Kyle Duromal. Okay, sa mga taga-barangay Talusan Dumangas, no? So, sagid ka may dad nga gabi sa inyo tanan. Okay? Okay, si Merlan J. Di Mawalo, Kyle Duromal, Ginapa Boy. Ano yung Ginapa Boy? Sakto, anong ba't singisan Ginapa Boy? Okay, siguro istura na ka kadwa. Okay, ang balman ni Mama Doms, no? Okay, anytime. Okay, anytime at chimpo, Mama Doms. Ito nalipat ako sa itsura mo. Sige, si Mariposa, sila, yes sir, ginasimot. Akon niya, wala. Sila yung gasingot sa akon bo. Mga lalaki, no? Basta gusto yung magsingot sang preskang butterfly. Butterfly gimana ng Mariposa, no? Okay, so, nagapasinghot ko no si Mariposa. Doon sa may barangay Managi Tumangas. No, just PM naman sa iya, no? Okay, sa ako nga 7,000 yung mga viewers, no? Para malawag ka mo. So, just drop it a comment sa ato yung comment section para ma-acknowledge kung malawag ka mo siyempre. Okay, kaya hindi ko makita yung mga ngalan kung hindi ka mo mag-post sila sa reaction. Okay, si Larry Dronila Bravo, ang ako nga classmate before. Nag-donate man sa reaction. Hindi ka sabong Migo Larry, daw ay nakita siya mo sa Dumangas. Okay, basta nag-abroad ka na, no? Okay, si parang Gilbert Subibi, no? May gabi na si mo, pre. Regards mo siyempre ng ex-girlfriend niya si Pamela Gading Lasa Subibi. Okay, so gusto mo pa shoutout, just drop it in our comment section kay basahan ko anytime. Okay, for the meantime, matawag kita mag-KKI. Sa itong mga exclusive mga dance remixes, dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel doon sa Mangas. Ini ang DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kaya siyempre kapot niya si DJ Vic Donoso III. Ladies and gentlemen, you're listening to DJ Royal Remix. Donoso Mix Club Radio FM, your number one choice. On the one
ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third Dumanga's Mix Club DJ, bringing you the hits. Okay, ramas sa atong Facebook Live si Jubin Banabatak Dikito Tachado. Nga sa buong sa may abroad, no? Sa may, I think sa may Canada, no, Jubin? Okay, so isagid kamay dahil ng morning sa imo dira kay sa buong sa Canada, siyempre aga sa buong sa ila. Samtang kami diri sa buong or dugay-dugay mapalupad na samburador. Samtang nagauragok sa kagabihon kamo naman da sa buong iya magalagaw-lagaw naman. Okay, salamat sa pag-support. Jubin Banabatak Dikito Tachado. Tumandok man siyempre sa barangay sa Padumangas. Nga ito na sa abroad siyempre nagapangita sa nga swerte. Okay, just enjoy sa aton nga hataw-hataw sa mga gabi. Sa aton nga dance party mixes. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, may gabi man sa mga members ng All-Star Riders Dumangas, mga mabuot nga mga members, no? Si Angelito Florida, of course si si Sir Tope Binabesta. Kita ay kami sa may Dumangas National High School. Okay, salamat kay bro sa pagpakapi-kapi kay ina. Also si Crescenciano Garulacan Jr. dahil sa may Barangay Lakturan Dumangas. Ni si Digna Mark Ayan. Okay, si DGM Moreno. Si Gary Dicio, si Jeff Doblado. Also si Incheck Karolakan, si Joe Riders. Okay nga, bago lang nakaabot alin sa siyempre abroad, no? Bago lang nagpanaog sa palutaw-lutaw sa barko. Okay, maplano ta sa aton nga mga rides naman sa mga next na semana. Okay, si Jason Socobos. Also si Jazz Derotas, si Jiro Rick. Also si Jeric Lauria Derotas. Si Jojo Gabuan, si Leo Bilgina Prias. Then of course, a member man nga si Leo Ladublan Biating. Then of course, si Rapi Salis dala sa may Barangay Lakturan Dumangas. Ramster Villa Blanco, si Kagawad Rolin Dinglasa. Ria Hotis Rica Franca. Then member man si Rex Dilantero or si Molmol. Rex Gabion, no? Tatlo yung ngalan. Grabe ba? Tatlong alam sa group chat. Okay, si Rhode Island Reed. Of course, ang founder. Isa sa mga founder nga si Bro Richard Manyapaw. Nga upod kami kada nagigop-igop sang swabe nga sabaw sang Busilak single and double. Okay, actually may schedule ko tani kami sa bunga gabi mag-tagay-tagay pero nag-ulan, no? So postpone ang tagay-tagay. Okay, si Rocky Sigura, si Ron Vic Kaibay Garolakan, si Regier, si Shen na siya ngayon, the only queen sa amon nga group chat, no?
course, si Stiller Nasyungayo. Of course, si Bikoy, Bata ni Maling. Sama sa mga founders ng All-Star Riders sa Mangas. Kag siyempre, birthday sa mong ni Ron Vic Kaybay, Galulakan. Okay, si mo bro from your All-Star family. Okay, happy birthday sa imo. Wishing you all the best in your birthday. No more chicks to slice. More beers to blow. Siyempre, good health. And more birthdays to come. This is the mix of DJ Ruel. Kanina ba kita hinihintay? Nalalapit na mahawakan ang kamay mo. Huwag mong napitawan ay nakakatulala. Mas iyong matay tanawin napakaganda. Sayaw ka pag nakita mo mga ngiti pambihira. Walang kagaya mo. Give my heart to you tonight. Oh baby, oh. Okay, sa atong Facebook Live, para man si Franklin Jojo Sombilia. Tuyo ka lang. Pero siyempre sa may Bakay Housing. Okay, nag-support man sa aton live before. Okay, kumusta dadyo? Okay ba, ayos ba tayo dyan? Baby, ito ang Kumusta na ang tagay-tagay naton? Okay, regards na sa inyo mo nga family circle. Tayong dalawa lang ang nagpapaalam, yeah. Okay, from Franklin Jojo Sombilia Jr. Good evening, DJ Vic. Kahilidlaw man sa imo ba? Okay, bago lang ako naka-live, no? Kaya nagliga daw medyo busy ang live, no? Kag syempre ang akon nga lugar kung saan din nag-live ko medyo magiging gamit ang area. That's why wala na ako naka-sit up, no? But this time, anytime maka-live na kita diri sa, or ako diri sa akon nga studio, no? Kag ang tabayanan siyempre ang amon harana live, no? Ma-live kami sa Facebook. Kaya basi makahaboy kami sa Short FM 89.1. Basta sigurado gid nga live kami sa Facebook anytime, no? So mga Sunday among schedule. Okay, para makapamati naman kita sa mga malulot nga mga ambahanon sa aton nga mga haranista. Okay, sa aton haranista, of course, si Francisco Yermo, aton nga gitarista. Of course, si Victory Yermo. Of course, si Leopoldo Arcilon, si Marilyn Baltasar. DJ Dance Remix. Then, of course, si Morina Barolo de Aros. Okay, kag siyempre si magasabay man si DC Marty. Dala sa may Barangay Tinurian, Barutak Nibo, Iloilo. No, magkakanta man siya ko, no? Kag siyempre, ang hambal nila nga may ikog. Okay, si Fred Arcelon. Okay, mabatian naman nato ng ilang mga Golden Boys. Okay, shoutout ko DJ Vic ang akon gamay nga shop sa Bakay Housing. May-ari kami diri mga second hand nga mga stand fan, washing machine, second hand nga TV. Thank you DJ Vic. Okay, sa mga gusto mabakal, sa mga second hand nga mga appliances pero good as brand new. Second hand na gani good as brand new. Pero second hand pero ang yung performance do brand new. Kadto lang mo sa may Bakay Housing. Pagkitaon lang si Franklin Jojo Sombilia. Nalipat ko, Joe, ano ganyan mo nga black 30 plus, no? May pakipost para malawag naton. Okay, sa may likod ng area daw 32 o daw something amo na, no? Sige, pagkitaon ng balay ni Jojo Franklin Sombilia Jr. Okay, may mga second hand nga mga washing machine, electric fan. Okay, kag siyempre nagapang-repair man siya, no? Basi gubaan yung washing machine, nga wala na bala nagatiyog. Or nagatiyog man pero wala nagabukal. Okay, dalo na dito. Okay, so dila sa may Bakay Housing. Okay, si paring Gilbert Sabibi. Good evening,
Pare ko, ipa-shoutout danay. Okay, kaya ina pa nga shoutout sa imo. Shoutout ng bongga-bongga sa may barangay, sa may Sala Street sa barangay Tambubo, Dumangas. Okay, si pare ko, Gilbert Sobibi. Okay, may arada siya nga shop, basi guban nyo nga mga motor. Basi may lubo ang inyong mga guma. Kag maalangan ka mo, kadto ka dira siya nga vulcanizing shop. Kag siyempre shop, may mga guba, no? Nagapang welding man. Okay, so hapos laboton. Sa likod lang sa may Damanga Central Elementary School, sa may Sala Street. Okay, pakita ko na si parang Gilbert Sobibi. Kagapos pang taon, kay makita nyo may nagatumpok na mga guma, mo na siya. Okay, rigasay mo da nga ex-girlfriend, nga akong mga kumari, nga si Maring Pamela Gayding Lasa Sobibi. Okay, salamat kay Julie Bilgiesa sa pag-share sa akong Facebook Live. Also si Merlan J. Dimawalo. Okay, ang idol ko nga DJ sang Short FM 101.5 kag sang RC FM 103.5. The sexiest DJ nga basi ma-live mo sa tayo. Okay, si DJ Leo or si Lumi or Sir Lumi Diloria dala sa may barangay Bakong Dumangas. Okay, salamat kita idol sa pagtamo sa akong Facebook Live. Okay, hope nga okay mga modera sa imong ex-girlfriend. Okay, also kay DJ Binos dala sa may barangay Bakong Dumangas. Okay, doon na idlan ako magbanding sa mga DJs ng Short FM kag sang RCFM 103.5. Okay, basi anytime, schedule kita kamay chimpo, kumantabla, reunion, no? Kung makapangita sang budget. Mix Club Radio FM, your number one choice. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso, the third of tomorrow's Mix Club DJ, bringing you the hits. Come, yun ba? Hi, I'm your DJ Balinoy on MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso the third. Okay, so pang tamyon ko sang may mga birthdays sa mga ako ni mga Facebook friends, no? So pwede ko malawag yung birthday kahit naka-public man. Okay, basi bala may nalipat pa, magatag sa imo sa regalo. Pwede pa makaingagaw, no? So birthday subong ni Ria Bibit Dunlao. Of course, ang gwapang ex-girlfriend ni bro naman Ronnie Dunlao. Okay, sa imo sis Ria Bibit Dunlao. So happy birthday sa imo na. Of course, wishing you all the best. Okay, birthday man subong ni Tinay Yermo Lacorte sa may barangay sa Paudumangas. Birthday man ni Maria Ina Doke. Of course, happy birthday man kay Rimo Solas, si G-Man Doliete. And of course, birthday man ni Supladita Canales. Ang mga edad nyo rin, hindi ko na paglawagan kasi confidential. Okay, birthday man subong ni Ma'am, retired teacher nga si Ma'am Aida Ditablan Blanco dala sa may barangay Tabukan, Dumangas. So happy birthday sa imo. Birthday man ni Elisa Hulo Bercadies. Okay, so para mo ng mga birthday sa mga friends ko sa Facebook. Okay, kagsapya ko naman nga
Kopya ko ng mga account. Amo gani basta maiban nga account, no? So birthday mo sa akon nga estudyante sa may Sapaw. Nga si Shanin Lee. Okay, Di Marana. Dala sa may barangay Talosan, Dumangas. Of course, si Shanin Lee Di Marana. Ang amon nga grade 6 learner na mabuot man siyempre gwapa kag maalam. So happy birthday sa imo Shanin Lee Di Marana. Then birthday man sa ni Lynn Kiando. Dala sa may, I think may bakong may Palok Suol Housing. Okay, so para mo ang mga birthday sa akong nga piyak nga account. No, so basta may mga birthday dala, just drop it kay lawago naton. Okay, so from Franklin Sumbilia Jr., ari kami sa Bakay Housing, Block 35, Lot 6, Digibec, okay? So once again, sa gusto magpakayo sa ilang mga guba ng mga electric fan, kag washing machine, dala lang sa may Bakay Housing sa may Block 35, Lot 6. Okay, kay good as brand new ang inyong appliances. Pagbalik sa inyong mga balay. Very affordable. Pwede ko rin mautang. Okay, hindi maguro utang. Mayo lang guro. Okay, kaya mabudlay mga ubra. Tapos ubra, wala sang bayad, no? Siyempre, pag ubang yung mga appliances, obligado ka ginang ako magpa-ubra ka, mabayad ka, okay? Okay, si John Gilbert Samiliano or si... Okay, si DJ Rap dala sa may Lawan Antique. Boss Vic, good evening. Pa-play sa music Peter Mix of Rock Show. Okay, try ko karon nga pangita kon ari diri sa isa ka laptop. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, actually damo ko sang mga songs or mga remixes ni ang legendary nga si DJ Peter sang Rock Show Remix Maker. Okay, kaysa before siya nagtaliwan, no, nakabanding pa kami before. Nagitagaan niya ko sa isa ka album. Okay, kung makita ko ron or kung hindi ko makita sa mga next na program, no, i-play ko ang mga song ni DJ Peter, the late DJ Peter sang Rock Show Remix Maker. Okay, salamat gid DJ Rap or si John Gilbert Samiliano sa pagtamwa. Di ka subong sa may Lawaan, Japon. Okay, regards sa atong mga kagrupo dira sa may Lawaan, ara dira akon nga brother nga si Bikoy Donoso. Siyempre sa akong madang friend man nga si Sharam Daram. Okay, mga sikat man nga remix maker diri sa may Western Visayas. Okay, sa may Intaw, Lawaan, ang Netri... okay, labot diri sa may Intaw, Lawaan, ang Netri GFM Idol. Okay, so siyempre kay online kita. Bisan din nga parts ng kalibutan, makalabot. Okay, regards sa mga grupo nato sa may Lawaan Antique. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. On the ones and twos, they said DJ Donoso. DJ Donoso. The third. Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Quand t'es venu dans la rue, inconnu, tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la maison du premier une fille. C'est vraiment typique que tous les voisins appelaient Tani Nana. Mon Dieu, quelle histoire, quel ange quand elle t'a dit monsieur.
Masaot taya. Oo na gani. Okay, si Jojo Figuro is watching our Facebook Live. Welcome sa aton nga dance party mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. It's DJ Donoso the third of Humongous Mix Club. Masaot taya. Oo na gani. Yo di kaka. Tramolet kid. 3, 2, 1, let's go. DJ U1 Brian. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, duha na lang gid lang adlaw kag syempre bayaan naton ang August. Nga hambal nila kuno ang bulan sang Tigkiriwi. Okay, so welcome naman kita sang September. Amoy siya ang bulan nga magasugod naman ang mga beer. Magaulan naman ang mga beer. Sa mga mahilig mag-inom sang beer. Kag syempre opening syempre sang pinakamalawig nga celebration sa may Pilipinas ang Christmas celebration nga mag-start sa September, okay? So mga ginakahidlawan kag ginapabot-abot nga mga celebration syempre ang Christmas. Okay, basta gani Christmas syempre may mga bonus, may mga regalo. Syempre may mga pagkaon kag ano pa dira nga makapabusog sa tiyan. DJ U1 Brian. Okay, so supot-supot na para sa pangregalo sa inyong mga iyada, kag iyado sa mga maninoy. Or subong ko no ba si bago naman style, basta mga iyado naman kag iyada, ang mga Pasko sa ilang mga maninoy. Tanaw nato kung mo gid man matabo sa mga Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, tanaw nato kung amo na matabo subong nga tuig, no? Nga mabaylo naman ang mga iyada kag iyado, amo ang mamaskwa sa ilang mga maninoy kag maninay. DJ Rolly Mar Techno. DJ Rap dala sa may Intaw, Lawan, Antique. Okay, pa-play sang DJ Rap Remix, mga disco remix. Thanks gid DJ Vic. Kapamati kami diri sa Lawaan. Okay, so bago subong ako nga laptop. DJ Rap so lang imo ko mga remixes daw wala ko file, no? Paki-send subong sa imong mga remix bisan isa lang or duha i-play naton. Okay, para mabatian man sa bilog nga kalibutan. Kaya ino nga ti popular naman imong nga mga remixes now. So i-play nato sa address sa may DMC Network FM Dance Party Mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ang idol ko nga remix maker, master, sang tanan nga masters, all the way from
course, Lawan Antiki na ang akong gigya siyempre nga friend man. Okay, nga medyo may mabinuligon. Damo na buligan sa field sang remix. Sa muning naman namin ibalang kinaiyang akon kabalo-kabala. DJ Rolly I-share mang imong mga nabalaan, no? Kaya wala man sa problema yakon na magdamo ang nakabalo, di ba, no? Hindi ba na yung competition ng aton? Ay, sa mga nga panahon niya, ti kanya-kanya man natarakit. Okay, dito naman mabaligya mga remix naton. Ang aton nagilang imuon, duwa man lang nakabagay. Either i-post naton para maglaptang atong ngalan or siyempre ma-content ka para ma-monetize. Ilabi na sa YouTube na para maka-income, no? So, meaning to say nga wala sang problema kung damo ang makabalo mag-remix. Di ba, idol, bro, si Aram Daram? Okay, ang idol sa tanan, dala sa may Lawan Antiki, si idol, si bro, Sharam Daram. Okay, salamat bro sa pag-tama sa ako niya Facebook Live. At least nakabalos man ako sa imo tamya. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa pinaka-idol ko nga DJ dere sa may Panay Island, Philippines, si idol Sharam Daram. Okay, so kumusta na bro? Okay, share lang sa aton nga mga kids nila, no? Ikaw may chimpo basi makabalik naman ako remix na. Okay, kaya bala mo mga remix ni. Palipas man lang ni oras. So, kung bored ka sa life mo, kung may ginakutik-kutik ka, sa imong laptop, hindi ka makapanumdum sa mga labay-labay. No? Manang iba nagahimo sa labay-labay, nagapang chicks, nagasugal, ang iba naman nag-drugs. Ito wala sila nag-remix mo. Sa mga remix maker iya. Sa mga remix maker iya. So, addict lang kami sa mga remix, no? Pero wala kami nag-interest sa mga illegal. Okay, only remix maker ang makarelate na. So, that's why nga kung may mga potential ka nga pwede makaremix, mas naman namin ma-engage ka sa mga remix para nga hindi ka mag-addict. Di ba bro, Sharam Daram? Okay. So, may chimpo, malaga ko na sa imo ha para makapatudlo man ako sa imo. Nasang nagligat ko nga, mga 5 years ago or 7 years ago. Nandugan na taway kakitain, no? So, nagkanto ko na sa imo nga nagpropatudlo. Na-super daw na dumduman ko pa man, O galing kayo nag-untat ko remix sa mga 4 years kayo nagsinakuay. Kay budlay ang life sang Bakiro sa mga bata sing iban. No, so kung gabi lapyo ka na, gusto mo mag-remix way ka na gana, kaya di lapyo na, no? Sabado Domingo palabon ka pa or pa ubrawan ka pa, no? Tapos way nga daw basta gani may obra kang permanent daw abulubudlay mag sustain sa imong passion. Pero bisa paano express kay Japon, no? So sa bulig man sa mga kilala kong mga remix maker, bisan paano naka-content matasang bisan paano. Okay, once again, salamat gid bro Sharam Daram, no? Classic gid bro. Ayos gid bro. Sige, so okay, so please an evening sa imo ka God bless gid sa imo dano. Kag sa imo nga family circle. Okay, keep on sharing lang sa ideas Okay, para araman ng course ang sikat man nga MC sa mga battle. Kumusta da paring DJ King Fortune? Kayo nang imudang nga event, no? Sa Dueñas Iloilo. So, successful ang imudang nga event. Pero may chimpo bala sa mga event mo, malagaw ko bala kung tabuon lang wala sang klase, no? Mga Sabado or Domingo. Pero usually, mga Sabado giban mga event, no? Pero kung may time bala nga hindi ko yung panglaba, malagaw ko na sa mga event nyo pa. Kung wala, mga hindi lang busy ang live. Okay, so salamat kay idol DJ King Fortune. Ako niya bago nga kumpare. Dala sa may Pututan, Iloilo. Okay, salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, from Franklin Sumbilya Jr. Okay, DJ Vic, i-live ko din naman ni Buwas ang dari sa may Bakay. Ang live mo subong. Okay, so i-live ko dari sa may Bakay ang live mo subong. Okay, okay, sa mga people of Bakay Housing, dala sa Pulo Palibot. Okay, sagid ka may daad nga gabi sa inyo tanan, kag isagid ka may daad nga morning sa inyo sa aga. Siyempre kay i-replay Buwas ni Jojo Sumbilya, no? Okay, salamat kay Franklin Sumbilya Jr. sa pag-support sa akin ng Facebook Live.
Okay, si Ma'am, si Christy Batuigas, akon nga gwapang estudyante before sa may Sapao Elementary School, is watching our Facebook Live. Okay, ang imo isend DJ Rap na kami Japire ha. Alang-alang ko mag-download sa naka-Facebook. Okay, hindi ko pwede ka-download kay mautod ang akon nga live karon no. So naka-Media Fire ang isend mo para ma-play nato no. Then of course kuan lang sang mga techno music. Okay, lang kay nanawag sa telepono ha. Ma-out ko na for the meantime. Sa gabi, pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Okay, may gabi man kay Lisa Dromal, dira sa may Ako'y gumugulong. Okay, barangay PD Montfort North, Sitio Sabang. Okay, salamat gid sa pagtamo no. Long time no see, long time no hear, but now see now. Okay, doon na idlam ko si mo Lisa Dromal. Ari ka sa Basa Dumangas? Okay, basi ari ka man diri no. Good evening, DJ Vic from Lisa Dromal or Maria Lisa Dromal. Siya naming buhay, DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad. Okay, sa mga nag-donate sa ilang reaction sa akin ng Facebook Live, ara si Kevin Mariano, also si Juniel Sira Somera, then si Jonathan Di Tablan sa may barangay Talusan Dumanga, si Lisa Dromal, ang bago lang nag-share sa iyong reaction. Of course, si Idol, si Broco Sharam Daram dala sa may Lawan Antique, si DJ Rap or si John Gilbert Samiliano sa may Lawan Antique. Okay, so para mo na nag-donate sa ilang reactions nga bago. Salamat gid kag enjoy lang sa pagpamati. Okay, salamat mga sa pag-share sa akon nga live. So, si Sharam Daram dala sa may Lawan Antique. Salamat sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talks and brings to mirth. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Okay, si Franz Lawrence. Okay, nagtama sa atong Facebook Live. Salamat gid. Sa nagapulupan niya po dira, naga-timo-timo. Kag siyempre sa mga nagatagay-tagay. Medyo makuan sa bong, matutugnaw kay nag-ulan sa bong. So daw ka namin sa bong iinom-inom sa mga makahangka-hanga cold no, like whiskey, kag beer. Okay, pero kung wala pa ka mo nakapuli, so halong-halong lang ka mo, ilabi na kayo sakay ka mo sa mga metal horses, inigid malipat mag. Bilin sang gamay nga ginhawa nga makatultol pa ka mo sa inyong pulian. Ilabi na sa mga nagapuli sa mga housing, sa may bakay housing. Kaya ang problema sa bakay housing kaya ang mga balay para riyas ang itsura. Okay, so kung hindi ka maayo, may posibility gid nga magtalang ka kay para riyas ang itsura sa bakay housing. Basta wala pagpanuktok mo, wala naglagtok ang tang mo, kaya linampusan ka na. Kinasalaan kayo mga makawat, diba? Okay, so bilang isang kami nga ginawa, nga makapuli pa sang inchakto sa inyong mga balay na. Okay, from France Lawrence Savares, so shout out Master Vic Donoso. Okay, shout out ng bongga-bongga kay France Lawrence Savares. Salamat kayo sa pagtamwa. Okay, from DJ Rap si John Gilbert Samiliano. Okay, paki-greet Manalo. Paki-greet Manalo Dark and Sound of Mauna Lawaan Antique Team of Plan Tagay by DJ Rap Remix. Okay, send mo DJ Rap ang mga remix mo kay play naton basta mga disco, TikTok ha. Hindi kita pwede sa mga ribit-ribit lang, dapat Tiknoy possible or TikTok. Okay, mga TikTok aton nga gina-play na. Basta pwede masautan ha. Kahit pagod sa kanyang ritmo.
Okay, master pa-play adanay ka mga kinara remix mo. Okay, so try to be ang... Okay, meron ko din yung remix nga iyan ni Kuan ni... DJ Vic Donoso. Okay, ni Idol Sammy Robido, no? Try ka big, pangita ko makita ko. Walang makakatulad, walang makakaapaw, magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas, tayo na yumugyo. Okay, so next song is Tricycle Driver by okay, Sammy Robido, of course, Techno remix by yours truly. Enjoy lahat sa Okay, so just hang on ng Franz Lawrence Savaris. O, din ka galing ang location na France para malawag na ton. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You're dancing to the beat. The music with exclusive mix by DJ Vic Donoso the third. Lagaw-lagaw sa tindahan, pangita kang kapalaran, nagbalat nga parahan kang pasahero nga pislian, suray sa initan, suray sa uran, kung naman o di malas, kung aga pa sa bulsita. DJ Vic Donoso the third on the mix. Pasahero nga kuriko ang pangabuhi kang tricycle driver, kapalaran sa manubela, may kasibot, may kasadya, sunog man sa adlaw, ang walang nga abaga, sige lang kay gagulat, sa balay ang pamilya. You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ, DJ Vic Donoso the third. Kung nga pagtiraw, hindi ko pag-isulan, tenged warat atras, kambyada kang ginasakyan, paraitan sa prangkisa, tagmotor nga hulugan, LTO, PIR, kagasolina nga daw ulawan. Ang pangabuhi kang tricycle driver, kapalaran sa manubela, may kasubot, may kasadya, sunog man sa adlaw, ang walaw nga abaga, sige lang kay kakilat, sa balay ang pamilya. Ang pagdabuhi kang tricycle driver, adlaw-adlaw arangkada, Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, so muna siyang tricycle driver. Natimsan sa mga drivers ang tricycle. So, ginistorya agad ang kabuhi sa mga driver sa naga-drive sa tricycle. Nga sulay ang init, ang tunga sa iyong lawas, of course, mainitan. Kag ang pinakamabudlay, kung aga ka pa naplatan, kag kung aga ka pa nadakpan. Kaya yung mga nagabiyahe ang hindi kompleto ang papilis, no? Kaysa vlog, ginawa ka panginyawat. Pero kung madakpan gani, siyempre problema na. So sa mga naga-drive bala, no? Kinanglan gidya kompleto ka mo sa papilis. Kaya siyempre dapat insured ang inyong mga pasahero. Kaya kung wala man lang sang insurance ang inyong pag-drive, no? Kamusta na mamalayran. Pero kung kompleto ang inyong papilis, hindi may insurance na siya mabayad, no? Para hindi ka mamatamaan. Kagang inyong tricycle, hindi pa ma-impound, no? Kasi siyempre ang pinakadabis nga imuon, parang malikawan ang mga disgrasya sa dalan, kahit mga lata-lata na siya inatubangay da kami karito. Kinalan kuan gid sang safe driving. Kung nabala mo man lang delikado, so hindi kaya magpadagas, no? Okay, so ara ko no si Franz Lawrence sa Wari sa may San Joaquin, Iloilo. Okay, so salamat din sa pag-support. Kagalaman siyempre si Fritz Beatisula Cercado. Okay, may gabi Sir Vic. Okay, hidlaman ta sa Cabanwa Dumangas. Si Yuson Sir Vic nami gid ma-kompleto day Dexter. Okay, so may schedule ta mabanding-banding kita sa Dumangas, no? Sa mga 1 or 2 bats lang. Importante makakilita man kita, no? Ng mga pararias ang passion. Okay, kumusta daw sa may Grand Sing? Damo na gwapa. Kinamin niya yung workplace kay Aircon. Nag-play lang. Nag-DJ na siya sa may Grand Sing, no? Kasi may mga seminar ka mo sa Grand Sing. Ang gwapa daw DJ mo na si Fritz Beatizola Cercado. Okay, hindi man suplado, no? Kuan man siya. Pero approachable. Ilabi nang ikong gwapa ang nag-request sang song ay play. Okay, oras natin alas 8:11 na sa gabi. Okay, sa mga way padala na kapanyapon, tiyan na pang plano. Himos-himos na. Sa may estudyante, so wala sang klase bus, no? So, pwede pa makapulaw-pulaw, pero hindi lang magpulaw sa cellphone. Okay, so himo-himo ka muna sa mga bagay nga mapuslan, like mga editing, himo ka muna sa mga project, basa-basa, sulat-sulat, no? Sa mga pinakadabis niya himuon, hindi lang mag-focus sa cellphone. Okay, damo gid gwapa di. Siyempre, so nag-check in na mga gwapa. Labi na kita sa may, ano ganun yung Florida Frets ang may swimming pool sa daw 9th floor or 10th floor, no? So siyempre may nagapaligo daw siya mas gwapa pag inadaki nga, ha? Hindi nga bating suit, no? Okay, so enjoy lang daw sa imo daw nga mga banat-banat daw sa mga workplace, okay? So just enjoy sa pag-tama-tama pag may time, okay? Okay, from Lisa Dromal, thanks gid DJBIC sa pagbasa sang akon message. Okay, wala gid problema. Basta ka grupo, ka party, pag send sang greetings, ara dayon. Okay, basi patamiya mo yung mga boyfriend, ibutan na kay lawagon naton. Okay, sa akong 10,000 ka mga viewers, no, just drop a comment para makita ta kamo. Okay, salamat man kay Fritz Beatisula Cercado sa pag-donate sang reaction. Also si Christy Batuiga, si okay, Franklin Sambilia Jr., si okay, nalawag ko na kayo na, si John Gilbert Samiliano. Okay, salamat sa pag-support sa akin yung Facebook Live. Mix Club Radio FM. Your number one choice.
Okay, from Fritz Beatizulac Cercado. Shout out to Pahog Mini Sound of Balabag, Dumangas. Congratulations to the Orios Mini Sound champion sa Paupas Battle of the Champion sa may Dueñas, Iloilo. Okay, so once again, shout out ng bongga-bongga sa may Pahog Mini Sound o Balabag, Dumangas. Amo siyang official nga mini sound pag battle dra sa may Balabag, no? Okay, kag first big congrats man sa Diorios Mini Sound. Okay, for being the champion of Paupas Battle of the Champions sa may Dueñas, Iloilo. Kag siyempre ang iladang MC si paring DJ King Fortune. I don't know kung si DJ Dave Johnson, si paring DJ Dave doon Aramadera. Pero for sure, wala ko rin, no? Kayo daw sa Boracay sa Subong. Nagapaliwaliwa sa Boracay si paring DJ Dave Johnson. Salamat kay DJ Fritz Beatizulac Cercado sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Okay, kay paring Bernard June Mosquida dala sa may Burgos Street sa Donoso, Dumangas. Okay, ang gwapo nga owner sang Busilak Single and Double. Okay, basi gusto niya maghigop sang swabe nga sabaw nga pang patigas ang inyong mga tuhod. Okay, siya puwera na lang sa mga taas ang kolesterol. Pero bisan gamay-gamay lang. Okay man na magkaon ka, gamay-gamay lang. Hindi lamang patama. Okay, dahil sa may Burgos Street sa Donoso, Dumangas ang Busilak Eatery or Restaurant. Okay, mga lutong bahay nga dala yung gilang bakal. Retro flashback only here on DJ REMIX. Okay, play na to ng team song sang Busilak. No? Pang nalis na to mga kalanan sa aton dali parang basi mo man ang mga sponsor sa aton. No? Okay, play ko ang team song sang Busilak. May lugar na ginabalik-balikan. Sila ang alangalan, paborito gisang tanan. Kanami sang mga pagkaon, lutong bahay na daw sa inyo lang. Sa barato nga budget, iyan mo sigurado mabusog. Busilak o silak ang imong madumduman kung ang imo dyan nagkakalang. Homemade chicken patty na mikit nga kilawan. May linaga kapachoy na init pa ang sabaw. Chicken burger stick, ikaw ginang mapapapawaw. DJ Vic Donoso III on the mix. Single o double, hindi ka kid mabitin presko. Mainit may sabor nga laing sa tanan. Kaldereta, dinuguan kag adobo. May paaman pa nga sabaw. Sa Busilak, tanan manitan, wala kag isang hinusulan. Pahuway ka anay, dala ang pamilya kag barkada. Ang lutong bahay diri hindi makita sa iban. Ilawi lang isa, mabalik-balik kagidya sa Busilak na sabor pagkaon nga ginapanungdong. Kang mga gwapa pasang mga servidora, ang hitsura per nilang manayanaya. Nagayuhong nga masinadyahong, kung makipot nagaki-ay pa. Busilak o silak ang imong madumduman kung ang imo dyan nagkakalang. Homemade chicken patty na mikit nga kilawan. May linaga kapachoy na
Okay, so kadulang mo sa may Busilak Eatery or Busilak Restaurant dala sa may Burger Street sa Banasan, Dumangas. Okay, basi gusto yung magtilaw sa mga swabe nga mga pagkaon, mga lutong bahay. Sigurado Okay, kag siyempre ang ilang specialty ang Busilak single and double. busilak Kag siyempre may mga batchoy man sila, may mga dinuguan, mga linaga, kag iban pang mga lutong bahay. Okay, sa may Burger Street sa Banasan, Dumangas, kag siyempre ang gwapo nga owner nga si paring Bernard Jun Mosquida. Okay, siya dila nga ex-girlfriend nga si Angeli Di Asis. na lutong bahay sigurado Okay, so dala sa may Burger Street sa Banasan, Dumangas. din ikaw ang bigan busilak serbisyo nga may gugma among kinahanap sa tanong Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from DJ Fritz, Beatizula Cercado. So, naman kita Christmas remixes starting sa Monday gali DJ Beck. Okay, pwede kita. Mamat-amat na remix naman. Para maka-play naman kita sa mga remixes, yung mga bago. Ang mga beats Okay, kaya mga sugod na ang Christmas season sa September 1. Donoso, the third ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Mga gabi man kay pari ko katupang June dala sa may Bakay Housing, Block 21. Okay, nagapang-ubra sa mga mabakod, ng mga chinilas or sandal. Ikaw ang tunay na tagapagdala. Okay, so just enjoy sa pagpamati dala sa may Bakay Housing. DJ Vic Donoso, Ka mga grupo nato dala nga naga-muni-muni, naga-silent monitor. walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Mga gabi kay paring Arlie Di Payermo dala sa may Barangay Talusan, Dumangas. Sa Okay, nagtamo sa atong Facebook Live. So regard sa imo dang ex-girlfriend pagod, sa kanyang nga si Maring Cristina Yermo. si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Tayo na yumugyo hanggang magdamag. Salamat sa pag-share sang reaction mo, paring Arlie Di Payermo. Ng bawat tugtugan, enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk, agree to mix. DJ Vic Donoso the third of Mangas Mix With Club. exclusive mix by DJ Gibbs.
one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 8:45 na sa gabi. Okay, so once again sa mga gabi sa ating mga suking na nakatutok sa mga gabi na nag-enjoy sa ating mga dance remixes, nag-kiay-kiay, nag-kimbot-kimbot. Okay, so hopefully nag-enjoy ka mo sa ating mga dance remixes. Sige, sa atong Facebook Live para si Donski Mangadlaw, no? Shoutout anay kami diri sa watching from Molino, Bacoor, Cavite. Okay, so sa mga people down there at okay, Molino, Bacoor, Cavite, now from Donski Mangadlaw. Okay, just enjoy sa paghataw-hataw dira sa atong exclusive ng mga dance remixes. Most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, salamat kay Donski Mangadlaw for sharing your reaction sa akin yung Facebook Live all the way from Bacoor, Cavite. Okay, mga gabi man sa mga members ng Dumangas United Radio Communicators nga naga-moni-moni, naga-silent monitor sa airwaves ng Metro Dumangas. Okay, kay paring Jack Sparrow. Okay, kay Nining Morina Barolo de Aros. Okay, si paring na PD Fiesta dala sa may Bakay Housing. Sa Bakay Housing. Sa may Bakong Dumangas, no? Nag-silent monitor still listening sa aton nga Facebook Live. Okay, si Black Jack, si Black Panther, si Pitbull. Okay, si Chow Chow, nakikita kami kayo na sa may Busilak. Si Gata. Grabe yung mga call sign. Gata. Si Campo. Campo, dari sa may Barangay Sapaw. Okay, si Pinya. Okay, mga members ng Dumangas United Radio Communicators. This is DMC Net Radio FM.
FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.listentomyradio.com. Sige, si Dailin Tan Vixade. Okay, doon hindi ko ma-gets ang imong apelyido. Dailin Tan Vixade. Okay, salamat sa pagtamwa. In demand, best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Ang grupo mo! Juan Brian. Okay, from Donski Mangadlao, shout out sa Donoso Clans. Tapos ako utod ni Michael Donoso. Okay, basta mga Donoso, mga mabuot, di ba? Sige, just enjoy that sa paghataw-hataw sa Bacoor, Cavite. Okay, mga parinti ko dala sa may sitio na Luuyan, Barangay Sapaw, Dumangas, mga Donoso family, no? Perti pagadamo. Okay, so isagid ka maid-aid nga gabi sa inyo tanan. Juan Brian.
Donoso, bringing you the hits. DJ U1 Brian. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.mixclub.listentomyradio.com. Oo, nagani.
Mayang gabi kay Wendy Kapuspos. Okay, Wendy Kapuspos sa Kabatian. From Marikina. Okay, good evening DG from Marikina. Okay, salamat sa tamo sa ako niya Facebook Live. Just enjoy sa pagataw-hataw dala. Okay, regards sa mga family circle. Okay, it's 9:07 na sa gabi, no? So, medyo temprano pa tayo magtulog, no? Makapoy man maghigda sa maaga kung dugay nga higda, no? So, mas manami nga tamang tulog lang. Sa unang panahon iya kung mag alas 9, daw tama nakagabi, kiti malinong ang palibot kag madulom. Pero subong iya daw more na sa sanag, kag more na sa gahod, that's why nga less na ang tulog. Okay, although nga kinang lang isang lawas ang insakto nga pagtulog, kag kung kulang kita sa tulog, dako ang possibility nga magka balatian, no? Kinang lang bisan paano matulog sa insakto. Okay, once again, salamat gid sa aton nga bagong viewer si Wendy Kapuspos Kabatia. Dumangas Mix Club Radio FM, Your number one choice.